Hello guys, it's me Fern again and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is kasama ko ngayon si Chitterlings dahil magluluto siya ng chicharon bulaklak. Na-prepare na namin at naugasan ng mga ingredients. At ito ang mga ingredients. Bitoka ng baboy, mantika, asin, luya, jik sarap, black pepper, Spanish paprika, garlic powder. Ito ang aming gagamitin sa paggawa ng sausawan guys. Suka, toyo, pipino, sili, kamatis, limonsito, at sibuyas. Ngayon guys, papakuloan na ni Ate Lizel ang bitoka ng baboy. Guys, ito na ating sausawan. A few moments later.
guys, magsisimula ng magprito si Ate Lizel. Lizel ng isang beses guys at natin yung mantika guys ng mainit na mainit para i-double fry yung bituka ng baboy. Guys, luto na ang ating crispy chicharon bulaklak. Thanks for watching. Take care. God bless you all. Bye-bye.